welcome to my vlog. Vincent nga po pala. So, ito po yung pangalawang vlog ko. So, alam niyo na, nag-i-start pa lang ako and then bago pa lang ako sa pagbablog. So, di pa ako ganun kagaling mag-edit and di pa ako ganun kabihasa sa harap ng camera. Kaya sorry. So, wala. Ang gagawin lang naman natin today is maglalaba. So, maglalaba tayo and then today, hindi ako magkukusot. Gagamit tayo ng automatic washing machine. Kinakabahan ako kasi first time ko itong gamitin, hindi ako marunong. At isa pa, hindi sa akin to. Makikigamit na ako sa may-ari ng bahay na tinitirhan ko. Tinuruan naman ako nung jowa niya, pero di ko pa rin siya kabisado. So, first time ko siyang gagawin na ako lang mag-isa. So, sabi, una, lalagyan lang daw itong mga damit. Ano ba? Good siya. Lagyan natin. Automatic. So, ayan. Lagay muna natin yung mga damit. Sabi, lagay daw muna. Dami ko naman. And then, tada! Ayan, ilagay daw. Madilim. Ayan. Tada! Then, syempre, kayo maingay. Kukuha tayong sabon. Siyempre sa kanya din yung sabon na gagamitin natin. Tingnan lang. Kumaingay. Sabon. Siyempre, powder na sabon. Sabon. Oops. Tried. Kami. Yan. Lagay tayo sabon. Kumingay. Tadan! Kulang pa yan. Dagdagan pa natin. Hop. Dami na pala. Dalawa. Sabon. Okay na kaya ito? Tatagan pa natin. Konti na. Nagot tayo. Naubos ko na yung sabon. Tapon. Kailangan linisin, baka may pruweba. Sensya na, medyo sinisipon ako. Yan. So, ito na. Tada! Tapos yan, sabi sa akin, daw. Sarado lang daw, since nakabukas naman na yung grate po, madali na siya. Sarado natin. Then, pindutin natin yung start. Saan ba yun? Ito. Hindi, power muna. Tapos, saan mo? Preset. Ito yan, preset.
1 hour lang pala dapat sa Mobra. Sabi sa hindi ako marunong. Wala. Bakit 2 hours? Balik doon, balik doon, balik. Naka-hours pala to. Para ako tayo gago. 24. Oh. Tapos, bakit ganun? Patay nga muna natin. Hindi ko alam. Start, power. Ayun, nakasama tas. Okay na pala yun. Tapos, ano naman? Isang oras lang. Okay na ba yun? Sige. Tapos, start na natin. Start. Ano yun? Hindi ko alam. May tumutulo na siyang tubig. Hindi ko alam. Hindi ko alam gamitin. Patay. Sabi kasi, pinatay ko muna, di ko alam eh. Buksan ulit natin. Tapos preset. Start. Oh. Paano yan? Hala. Seryoso, di ko talaga lang gamitin to. Tapos, ano gagawin? So, teka lang guys, ayusin ko lang muna. Babalik ako. So, ayun na nga. Naayos na siya. Pero hindi ko pa sigurado kung tama na itong ginawa ko. Ayun, may tumutulo ng tubig. And then, hindi ko talaga sigurado kung tama yun. Gawin natin. Linisin natin yung bakas. Linisin natin yung bakas ng sabon na natapon. Then, babalikan natin yung kapag sana umikot siya. Sana gumana. Hindi ko alam. Kinakabahan ako. First time ko gamitin to. Nakakahiya. Hindi tumutulo naman tubig. Ayan. So, hindi ko alam kung gagana to. Lagot ako. Patay. So guys, babalik ako. Pakita kasi niya kapag gumana siya ng tama. Kinakabahan talaga ako. Hindi ko alam. Sana gumana siya. So,
Habang hinihintay kong gumana 'to, magwo-workout muna ako, then balikan ko kayo. Ayan guys, naririnig ko na siya. Gumagana na siya. Tingnan natin. Gumana na siya. Hintayin lang natin. Gagana yan. Then, kapag gumana na siya, pwede ko na ulit iwan. Mag-workout ulit ako. Tugon. Tugon. Tagal na. Tulog muna ako. Pakatagal. Ayan, sobrang tagal na. Uy na. Gumana na siya.
Workout muna ako, gumana na siya. Hirap maging taong bundok, buisit. Hey guys, balik ako mamaya pagka natapos na siya, pag sasampay na. Workout muna ako. Bye! So hi guys, ayan, last set na ng workout ko, then mabalikan na natin yung nilalabhan ko. Tignan natin kung baka binabanlawan na siya. So last set ng push up and sit ups, then check na natin yung nilalabhan ko. Wait lang. Ay. So yan. Ay. Hanggang 30 lang talaga kayo. So actually pang 7 set na to, pang 7. Then pang 7 set na rin ang push up. Last one. Ah. Pagod. So every day ganito ginagawa ko. After shift, pag-uwi ng bahay, pahinga, and then workout para hindi bumigat. Kasi kailangan ko yun. Actually, nagva-volleyball nga pala. Nagva-volleyball ako. Naglalaro ako ng volleyball. So, I need to do this every day para hindi ako bumigat. Para makatalon pa rin. So, nakikita nyo. Pawis ako. Pagod. Last set na ng sit-ups. Hindi siya proper pero I mean, yung ginagawa or yung the way I do or kung paano ko siya ginagawa, hindi ganun ka-proper, pero feel ko, may epekto naman. So, last set. One. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, and ito, 3, 4, 5, 6, 7, and 30, 31, 32, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, 40, 41, 42, 43, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 6, 7, 8, 9,
60. Okay na. Last 10. Ayoko na. Pagod. So, pupunas ako ng pawis and then check na natin yung nalalaban ko. Sana matatapos na rin siya para mamaya maaga ako makapagpahinga. And then may pasok pa ako sa work later ng 8:30 PM. So kailangan makatulog na ako ng 1 PM or 12 para makatulog pa ako at 6 hours 6 hours 6 hours para may lakas ako mamaya pagpasok. And then bukas rest day and Sunday rest day. So every weekend it's my stress reliever, which is playing volleyball. So may laro kami bukas Saturday, September 7 sa Gym 7 Novaliches. And then on Sunday may one day league kami with Team Me. Hindi ko sure kung saang lugar or kung ano yung exact place, pero one day league, which is isang team kami. So pupunas ako ng pawis and then check na natin yung nilalaban ko. Ay, pagod. Ay. Pawis. So, let's check na yung nilalaban ko. Sana tapos na siya. Ay, pawis mo pala yung mukha ko. Sorry. Pawis mo na. Haggard. Oh. Ay, pagod. So, by the way guys, sa mga nanonood, please don't forget to click subscribe and tick the bell button para ma-notify kayo sa mga next vlog or kung may susunod pa. Sana meron pa. At feel free to comment all of your suggestions, your requests na gusto nyo gawin ko sa next vlog ko, kung may susunod pa or kung masusunod pa man to. And again, thank you so much for watching. So, check na natin yung nilalaban ko. Binabanlawan na agad siya. Ayan. Ayan. Binabanlawan na pala siya. So, ayun. Hindi ko sure kung nalaban siya ng maayos. Sana malabang ayos yung pagkakalaban niya. Ayan siya. Check natin kung nalinis. So far, okay naman din. Nalinis naman. Okay naman pala. Check natin yung iba. Okay na, okay. Sulit na sulit. Unlike dati kasi, pag naglalaba ako, ito siya. Ito gamit ko. Tsaka, ito. Yan. Ito. So, mano-mano, nagbabrush ako. Wala akong choice eh, ako lang mag-isa. Na makikitira lang ako dito kasi nga
kailangan. Kasi nga, lagi akong nalilate sa work. Kasi taga Malabon ako, then yung workplace ko is dito sa may Pasig. Or near Pasig. Parang Ortigas yata, Ortigas yan. Oh, boundary ng Ortigas and Pasig. So, wala akong choice. Kaya nagrent ako ng, or nakitira ako dito sa kakilala ko, si Beshi, si Charles. Bait niya sobra. So, sa kanya ako nakikita ngayon. Nagbabayad na lang ako ng rent every month. Para, ano din, so pag-stay ko din, thankful ako kasi pinapahiram niya ako ng mga gamit niya. Especially to. Laking tulong sa akin. Kasi, di na ako napapagod. Kasi, before, kapag nagkukusot lang ako or nagbabrush, umabot ako ng 2.5 oras. So, late na ako nakakatulog. Then, kapag ganitong araw kasi, Thursday, Friday, wash day ko. So, every Friday, before, ang tulog ko lang nasa 3 hours or 2 hours. Kasi nga, late na ako nakakatulog kasi naglalaba pa ako. Pero ngayon, marami na ako nagagawa din. At the same time, nakakapaglaba ko. Then, after neto, sasampay ko na lang siya. So, laking tulong talaga. Thank you. So, guys, ayan, binabanlawan na siya. Balikan ko kayo kapag tapos na siyang banlawan, then kapag na-dryer na siya, at kapag isasampay ko na lang. So, ano ba tayo gagawin ko eh? Mamaya pala. Lalagyan ko siya mamaya ng downy. Kasi kailangan bantayan. Kasi nga dapat pag tungtong ng 12 minutes na lang yung remaining time, kailangan na siyang lagyan ng downy para bango. So, ganun. So, since napagod ako, sobra. Inom muna ako tubig. Wait lang. Grabe. Ay. Ba't ang dumi? Pagod. So, ayan. Again guys, sana po supportahan niyo po ako. Newcomers or baguhan lang po ako dito sa pagbablog sa larangang to. Pagpasensya niyo na kung hindi ganun kagaling or kung hindi ganun kaganda yung pagko-cover or pag-video ko kasi nga hindi pa ako sanay sa harap ng camera. At the same time, hindi pa ako ganun kagaling mag-edit, and then phone lang yung gamit ko sa pag-vlog. So, salamat po sa pagtsatsaga na panonood. And please, don't forget to hit or click subscribe, and then click also the bell button para po ma-notify kayo kung may susunod man o kung masusundan pa tong vlog na to. And then, again, comment lang po kayo ng gusto nyong request or ng gusto nyong suggestions or gusto nyong suggestions ng mga suggestions nyo na pwede kong gawin sa next vlog videos ko. So, yun po. Babalik ako. I'll be right back. Magbabalik po ako after ng ilang minutes. So, hintayin ko lang na matapos banlawan yung nilalabhan ko. And then, kapag tuyo na siya or kapag isasampay ko na, balikan ko kayo. So, babalik ako. Bye-bye. So, ayan guys. Tapos na siya. Sasampay ko na. And then, balikan ko kayo after ko siya isampay. So, hindi ko siya mag-videoan sa labas kasi nga may mga tao. Nakakahiya. So, balikan ko na lang kayo after ko magsampay. Bye. Hello.
Tapos na po. So, sa susunod ulit. Bye-bye.